So guys, yung gagawin po natin ngayon ay magtitingin ng flash deal yung naka-sale sa Shopee. Daming mura. Pero konti lang yung alam ko dito. Yung iba naman mamahal. Iyo. 99 peso lang. Mura. Uy, wow! Tignan guys, piso lang. Tsaka yung isa, piso lang. Wow! Try natin. Wow! Motor. Oh, sold out. Sold out na tong isa. Sayang. So, ito na lang. Ayan. Magkano siya? Hindi na pwedeng i-apply. Check out. Ay, 6 wala siya nakalagay. May delivery charge siya na 75. Yan. May delivery charge siya na 75. Bali 78 siya. Tatlo yun. Siguro makakamura na ako dun. Place order. Ayan na po siya. Try natin. Sarap ba kaya ito? Baka malalasan. Charot. 98.